Ito kadi-deliver lang ng aking rep. Panasonic 2 doors, inverter refrigerator, no pros. Model NR BP 230BD. 8 cubic feet ang gross volume. At ang storage volume ay 7.9 cubic feet. Panasonic 2 doors refrigerator. Ito ang brand niya, Panasonic. Model NR BP 230BD. Type no frost free refrigerator. Total storage volume 2261. Rated power input 85 watts. Rated voltage 230 volts. Rated current 0.80 A. Rated frequency 68 horsepower yata yun. Energy consumption niya, yung ERF niya, energy efficiency factor, 402. Yan, 402. Ibig sabihin lang, mataas ang ERF niya, mababa ang operating cost niya. Mas mababa ang ng kuryente. Ito, ang instruction pagdating ay mag-antay ng 5 hours bago i-plug. Then after 5 hours, ipa-plug natin ito. Then tapos 2 hours siyang walang laman. After 2 hours, pwede na siyang lagyan ng kaunting laman. Ito siya ang freezer. Kaunti lang munang nakalaman. Wala pa rin naman ako ilalaman eh. Ito ang may window siya doon, labasan ng hangin. Huwag daw yun hahayaang matakpan. Ito yung kanyang control, cold air control. Pag sa unang bukas, nasa maximum yan dapat. Ngayon, pag after 2 hours, ilalagay na sa medium. Yan ang niya. Ito ang kanyang window. Temperature cold air control guide. Nakalaan dito. Ayan, naka-dikit. Ay, naka-ano siya, hindi siya naka-print talaga siya sa window niya, kaya hindi maliligaw. Cold air control, freezer compartment, distributes the volume of cold air in any of the compartment. Fridge, maximum, distribute large volume of cold air to the fridge. Normal, equal distribution of cold air in both compartments. Freeze max, distribute large volume of cold air to the freezer. Temperature control sa fridge compartment. Adjustment the temperature for the fridge compartment. Minimum for storing minimal amount of food. Normal for storing moderate amount of food. Maximum, that is number 5, for storing large amount of food and faster cooling. 1 ang minimum, 3 ang normal, 5 ang maximum. Ito yung lagayan ng ice. Pag nilagay, tapos pinaka-box niya itong ibaba. Tube ice ang niya. Ito naman yung sa baba, lagayan ito ang freezer, prime cooling. Konti lang ang laman, wala pa akong laman. Ito naman yung adjustment niya. Kung sa unang bukas niya, yun nga after 5 hours, ilalagay sa maximum. Then sa susunod, pwedeng sa medium or sa low. Bahala, nasa sa inyo na ang niyan. Ito siya. Panasonic.
Ayan siya. Ito yung lagayan ng press safe na vegetable. Mga gulay. Itong window niya to. Ito lagayan ng egg. Ito, pwede lagayan ng mga medicine. Operation setting guide, cold air control, ginagamit upang kontrolin ang daloy ng malamig na hangin sa refrigerator at freezer compartment. Temperature control, ginagamit sa pagkontrol ng lamig temperature sa refrigerator compartment. Operation setting guide, kung ang inyong prioridad sa palamigin ang freezer compartment, itapat sa cold air control knob sa setting na freezer max. Sa setting na ito, mas maraming malamig na hangin ang daloy sa freezer compartment. Kung nais mong maging mas malamig ang refrigerator compartment, i-adjust ang temperature control knob papunta sa bahagi ng maximum yon. Kung hindi sapat ang nais na lamig o temperature sa loob ng refrigerator compartment, itapat ang cold air control knob sa refridge max. Mas maraming malamig na hangin ang dadaloy sa refrigerator compartment. Kung bahagyang nagyayelo ang laman ng ref compartment, i-adjust ang temperature control knob papunta sa bahagi ng minimum. Installation distance between the wall and the unit. Allow a space at least 30 cm at the top portion. Sa taas yon. 10 cm on the back side. Sa likod ng ref, yung back side 10 cm at least mula sa pader. 5 cm sa left side at 30 cm on the right side at the installing the unit. Remove the button box tape and styrofoam. Do not install the refrigerator with the button box. Remove the bottom box to prevent serious damage of the unit. Make sure to remove all tapes and styrofoam attached inside and outside of the refrigerator. Leveling the refrigerator. Turn the adjustable leg shell counterclockwise until they reach the floor to establish and level the unit to the ground. Thank you for watching. Maraming salamat po at huwag po niyong kalimutang i-subscribe, Mena Ignacio. At para po sa susunod na ating link, magkita-kita ulit tayo and click the bell for other notification. Maraming salamat po ulit at magandang araw sa inyong lahat. God bless everyone. Thank you. Ito yung cold air control sa freezer. Tapos ito naman yung chiller. Ito yung chiller. Temperature control, cold air control, chiller, freezer.